Ayun guys, gagawa tayo ng degrazer, no? Mag-DIY tayo ng degrazer. Bumili tayo ng pang-spray. Ayan. Tapos maglalagay tayo ng oxalic. Kukuha lang tayo nito ng mga 3 piraso. Sobrang matapang yata yung ginawa ko kagabi. Kaya mga 3 piraso lang muna. Ayan. Tatlo, 4. 1, 2, 3. 4 na. 4. Ayan. 4. Oxalic guys. Tapos ito, wala tayong joy kaya pwede na to. Pampabula lang. Yan. Isasalin natin to dito. Tapos ito dito. Haluin natin. Buti naman sarado ko. Sarado ko malas na eh. Nasa shade. Sobrang tapang. Yan. Tapos ito, depende na lang yan sa inyo kung gaano karami ang ilalagay nyo itong liquid soap. Siguro mga kunti lang, basta bumula lang. Okay na yan. Ayan. Tapos lalagyan natin ng kunting tubig para mahalo siya ng gusto. Marami tubig po. Ayan, may tubig na to guys. Tapos isi-shake natin para mahalo na ito. Okay na. Meron na tayo pang degrazer. Ganun lang. Ganun lang kadali. Maba